Welcome back po mga kaspero sa ating panibagong video. Bago natin umpisahan, sa hindi pa nakapag-subscribe, pinutin nyo na ang subscribe button and hit the bell para maging updated kayo sa mga bagong video kagaya nito. Let's go! Lapad! Napahon lang. Slice na. Buo na Nicole. Ha? Buo. Luto na yan mga kaspero. Pangit naman pag sobrang tuyo. Inihaw. Yan. Sinabawang ulo ng Lemon Tree Valley. Kanin. Good afternoon mga kaspero. So, mamana tayo ulit ngayon kasama si Master Rex. Yan. Yeah. Tatlo muna kami ngayon kasi si Master Dudoy may activity mamaya sa church, kaya kami lang muna tatlo. So mag-uumpisa kami doon sa tapat ng Yapak siguro. So kalma dito. Ayun oh. Yung kaso lang yung tubig malabo. Dito na tayo sa spot mga kaspero, dito sa Ilig-Iligan. Ayan, tapos doon yung Yapak. So langoy natin papunta doon. Gamit pa rin nating pana itong patos natin. Ayan. Yun, yung gamit natin. Double barb yan, salpiman. Shoutout tayo mga kaspero. Shoutout kay Archie Masimayor, Marvin Loses from Lucena City, Juanito Teres, Shaina Martinez, Jans Island Vlog, Ovi Diares, and then kay Ber Palma, kay Pideric Tirirado, Bernie Lustreno, Rapi Bantilan, Jericho David, Jim Heleto ng Boracay, kay Boyet Villacorte from Plaradel Baybay Leyte, kay Jere Bertopada from Labason Spero, kay Jealous Boy from Angeles Pampanga, kay Julius Nadora from Boracay, Robert Meka 7129, pa-shoutout sa anak kong si Ting Dwayne, David De Los Santos, Meka at Tay Dodong De Los Santos, shoutout po. And then kay Aguilar Marco, Ryan Nimis, kay Frances from Humble Carabao Island, shoutout sa mga taga Humble. Soon magda-dive tayo dyan sa Humble. And shoutout kay Arjib na kasama ko dyan, kay Dexter Alam from Humble, kay Robia Family and Sariaya Quezon, kay Melvin Lagrosa from Baguio City, kay Rene Boy Alisen from Pasay City, kay Elmer Cabelos from 3C Martires Cavite, kay Ronnie Alpas, shoutout idol from Antipolo Rizal, kay Jomar Sarandona from Boracay si Dragon's Boat. Ayan, Team Intukan, shoutout kay Nel Sanchez 3687, kay Boyet Villacorte. Ayan, shoutout po sa inyo lahat at maraming salamat dahil nandyan po kayo laging sumusuporta dito sa ating mga video. God bless po sa lahat, mag-iingat po kayo lagi. Medyo may kalaliman na itong pinagpapapanaan natin mga kaspero, around 22 meters na ito. At ito yung
unang isda natin. Pagka drop ko dito sa buhanginan na ito, may nakita agad akong mga trevally. Hindi naman gaano kalaki, ngunit good size na rin. Around 1 kilo mahigit na ito, kaya papanain na natin to, baka panain pa ng iba. At yun nga, medyo lumayo sila at yung ginawa ko, nag-sandusting tayo at ayun, ang bilis nilang lumapit mga kaspero. Yan yung mga teknik ng may ilap na isda. Epektibo yan lalo na sa mga GT. Pag naglabo ka, tapon ka ng buhangin at sure, lalapit talaga sila mga kaspero. At ito yung first fish of the day natin. Kaso lang, dito naman sila sa 24 meters. Nako. Uy naman ano mga kaspero. Ano? Isang Island Trevally. Grabe lalim, 22 24 24.2 meters. Grabe yung mga isda na to. Malalim na talaga. Ito yung first blood natin. After natin ma-secure yung ating Island Trevally, nag-drop ulit ako dito sa unahan lang sa may mga bato na part. At ito yung bumungad sa atin mga kaspero. Napakaraming juvenile barracuda at umikot lang sila sa atin. Hindi naman yun yung hunting natin ngayon. Yung hunting natin ngayon is mga pelagic. At hinayaan ko lang sila na paikot-ikot sa akin. At tinitingnan ko yung galaw ng mga bait na yan. Sa unahan natin yung mga unicorn. Pag once na nagkalasan yan, ibig sabihin may mamaw yan. Katulad ng mga GT, long nose emperor, o kaya yung mga red bass. Kasi takot na takot yang maliliit na yan pag merong malalaking isda. Ngunit hanggang sa umahon tayo, walang lumapit na pelagic. Kaya bawi tayo sa next time natin. At nung bumalik tayo, nandito ulit yung mga barracuda. Talagang napakaamo nila mga kaspero. Siguro kung mga nag-night dive lang tayo, pwede nating panain to kasi maikli lang yung pana natin. Kasi sa ganitong lalim, tapos mahaba pa yung pana natin, mahirap. Sayang yung kasa kung papana lang tayo ng maliit mga kaspero. Kaya ahon ulit tayo, hanap tayo ng mas malaki. Pagkatapos ng ilang minuto nating pagsisid, nag-drop ulit ako dito sa unahan. At kung napapansin nyo mga kaspero, merong nakadapa. At alam nyo ba kung anong nakadapa? Isang giant stingray. Yung stingray na ito mga kaspero, yung tawag sa amin is dahunan. Diyan sinusundan ng mga GT o giant trevally mga kaspero. Ngunit sa pagkakataong ito, naghintay tayo, baka nandyan lang sa paligid yung trevally. Wala pa rin tayong nakita. Kaya langoy ulit tayo sa unahan. Hanap tayo ng mamaw. At nakarating na nga tayo dito sa Maypuka Beach banda mga kaspero. Ang layo na ng nilangoy natin, ngunit isang piraso pa lang yung nating trevally. At eto, habang pababa ako,
nakakita ako ng 3 pirasong Diamond Trevally at sobrang laki nila. Yun nga lang, bumalik. Akala ko hindi na lalapit sa atin at ito yung nangyari. Nagsandusting ako at ito bumalik, kaya namili na tayo ng mas malaki. At ayun yung patama natin. Napakaganda. Na-spine shot ulit natin kung ano yung pagkapana natin sa mga Giant Trevally nating malalaki. Ito rin yung tama ng ating Diamond Trevally ngayon. Kaya easy to catch lang itong Diamond Trevally kasi na-spine shot agad natin. At yung ginawa ko, pinuntahan ko na at tinusok ko na ng knife natin kasi nga hindi tumagos yung shaft natin, para ma-secured agad natin itong Diamond Trevally kasi hindi nakatagos yung shaft. Ito yung kagandahan na pamamana sa araw, mga kaspero. Kahit matagal tayong makapana, sure bull naman pag nakapana tayo kasi sa isang piraso pa lang umaabot na ng 5 kilo, 10 kilo, minsan aabot pa yan ng 30 kilos. Kaya pag sinuwerte ka sa araw, 2 pana mo lang, solve ka na. Sa gabi naman, harvest talaga sa gabi kasi Pili pa tayo, mga kaspero. maliliit nga pero Laki, hindi tumagos. meron din namang malalaki, depende sa spot, mga kaspero. At meron din naman tayong gabi, kaya abangan natin dito sa video na to yung panggabi natin. Tumagos yung pana natin. Tumaas sa utak, laki. Lapad. Laki, oh. Wow. Alright. After natin na ilagay sa bangka yung Diamond Trevally natin, mga kaspero, nag-dive ulit ako dito lang sa unahan. Baka makita pa natin yung kasamahan ng mga Diamond Trevally na yun, mga kaspero. At naghintay tayo ng konti, nagsandusting tayo hanggang sa wala tayong nakita. Kaya balik tayo sa taas kasi hapon na rin, at para makapagpahinga tayo kasi magna night dive pa tayo.
ganda ng sunset mga kaspero. May dumaan pa sa ating maliit na yate at kumaway pa sa atin, kaya kawayan din natin. Ayun, habang papalapit si kuya, pagtingin ko sa ilalim, may nakita akong grupo ng mga bigay barakuda. Kaya pumitas na tayo ng isa para makatatlo tayo sa araw na to. Nakahabol para isang bigay barakuda. Kakahon lang natin mga kaspero, 6:08 na. At nakatatlo tayo, isang trevally na maliit, at saka syempre may dalawa tayong malaki. Ayan o, yung buntot pa lang. At ito pa isa. Ayan, barakuda, bigay barakuda, at saka diamond trevally yung nadali natin. Itong diamond trevally malaki to, tapos ito nasa 3 kilo lang to, 4 ganun. Yan mga kaspero, dagdagan natin yung huli natin kanina. Dito tayo ngayon sa tapat na airways. Yan. Yeah. Okay, gabi naman yung hunting natin ngayon. Pana, eto. Buya. Buya dito. Malaking buya. Alright. Let's go na. 36% na lang ang ating battery ng GoPro. Kaya tara na. Kung ano yung mabidyohan natin, yun lang yung makikita nyo. Pero bukas sa pagbebenta, makikita nyo pa rin yung mga huli natin. Kaya let's go! Ito na ang ating night hunting mga kaspero. Bumungad kaagad sa atin itong 4 na piraso ng rabbit fish or burawis mga kaspero. Ayan, tinatapik-tapik ko yung isa para tumabi silang dalawa, at syempre para double kill sila. At eto yung unang huli natin ngayong gabi, double kill na burawis o danggit or rabbit fish. At ito yung next nating nakita mga kaspero, isang lugso o baliagos tawagin sa amin. At yun, ang ganda ng patama. At yun nga, pagkasisid ulit natin, nakikita ulit tayo ng isang sungayan or buktot. Kaya buktot kasi yung likod nito ay parang buktot talaga mga kaspero. Pero isang uri din ito ng unicorn fish. Mataba rin itong ihawin mga kaspero. Kaya nakakapana kami ng ganitong malalaking isda mga kaspero, gawa ng malakas yung agos. Yung ginagawa lang namin is patangay lang kami sa agos hanggang sa lumalim na kami. Pagkalalim, ahon ulit kami sa bangka at balik doon sa taas ulit. At eto, nakadali tayo ng isang malapad na samaral or orange spotted na rabbit fish. Bali, ito yung mga nadali natin sa unang pagsabay natin sa agos. Isang rabbit fish, unicorn fish, snapper, at saka dalawang burawis.
At eto naman yung kay Master X. Ang lupit talaga ni Master X. Isang dugso. Laki ng dugso. Tapos nakasurahan pa siya. At rabbit fish ulit. Kaya aahon tayo ulit sa bangka para bumalik sa taas kung saan tayo nag-drop noong una. Sasabay ulit tayo sa Agos para makasalubong natin yung mga malalaking isda, mga kaspero. Lawod tayo, ano pa na? At eto nga, pagkasisid ko pa lang, eto agad yung bumungat. Isang Lonar tail na grouper or lapu-lapu, mga kaspero. Ang ganda ng kulay nito. Siyempre maganda rin yung presyo nito. Good size na yan, halos 8 grams na rin. At eto, pagkasisid ko sa unahan, may nagpakita ulit na isang island trevally. At eto, isang oriental sweet lips or aratan dito tawagin sa Boracay, mga kaspero. Napakasarap sa bawan nito. Grabe yung laman nito, mga kaspero, parang laman ng baka. Namumula-mula. Ang ganda ng kulay at syempre napakaganda ng pagkatama natin dito. Na-spine shot ulit natin. At next, eto na naman isang malapad na samaral, mga kaspero, at ang ganda ulit ng ating pagkatama dito. Tinamaan sa utak kaya hindi na nakalaban. Tingnan nyo, ang lalapad ng mga samaral na ito. Umabot ito ng 1 kilo to 1.6 yung isa. Kaya nakadalawa na tayo ng samaral, mga kaspero. Lapad. At eto, aahaw na tayo kasi malalim na dito. Yan yung mga nadali natin. Isang lapu-lapu, snapper, trevally, oriental sweet lips at rabbit fish. At titingnan ulit natin kung ano yung nahuli ni Master X. Ayun, meron siyang rabbit fish at saka snapper. Bali, ito na yung last na sisid natin ngayong gabi. Eto, bihira lang tayo makapana sa gabi nito. Isang Maori sea perch. At ayun, tinamaan pa rin natin. Yung lalim ng pinagpapanaan natin sa gabi, mga kaspero, around 15 to 18 meters. Kaya ayan, nakakadali tayo ng ganyan kalalaking isda. At ang kagandahan sa spot na ito, mga kaspero, pag malakas talaga yung agos, kasi sumasalubong sila sa agos at nagpapakita yung mga ganitong klase ng isda. At syempre, pagkaahon natin, tiningnan ko yung mga huli ni Master X. At ayan, mga kaspero, nakadali si Master X ng giant trevally. Ang lupit talaga, oh. Ayan, oh. Medyo patapis pa yung pana, pero kuha pa rin niya. At di lang yung giant trevally, meron ding sweet lips or oriental sweet lips. Ayan, malaki din, around 2.5 kilos. At ito yung sa akin, yung unicorn at saka isang Maori sea perch. Pero yung unicorn fish, hindi na natin na videohan yan kasi nga
masyadong mabilis at malakas yung agos. Napahalad lang. At eto, nag-decide na kaming umuwi. Time check natin. 9:30 na. Oh, may GT. Nakadali si Master X. Nakadali rin tayo ng Maori Sea Perch. At saka unicorn fish. Kaso lang, ito hindi natin na-videohan. Yung ito lang. At uuwi na tayo. Kasi open na yung mga huli natin. Na to. Yun. Gaganda. Puro first class yung isda. Ayun o. GT. Okay. Okay. Ito pa. Oh. Awas. Awas puno. Ay. Ay. Puno din. Yung tama na ating Maori Sea Perch. Oh. Ang ganda. Ba, sungay ah. Ang taba ng unicorn. Ba. Oh. Alright, let's go home na. Dito na tayo sa tabi mga kaspero. Yun na yung mga nahuli natin. Mga first class. Dami. Puno. Mga oriental sweet lips. May GT pa. And then yung diamond natin. Oh. Laki nyan. Yun, parang buhay pa yung Maori natin ah. Buhay pa nga. So eto, kumuha ako ng 2 piraso. Yan, lilinisan ko na to para sabawan natin. Bago matulog, higop muna tayo ng sabaw. Then yung mga natira na yun bukas ibibenta. Linisan ko muna para hindi na ako maglinis sa bahay. Diretso salang na. Sana mataba to para sarap yung sabaw. Kasi pagpayat to, naku, patay tayo. Dito na tayo sa bahay mga kaspero at yung 2 isda hindi muna natin lulutuin kasi meron pa palang ulam. Kaya bukas na lang ito. Yan.
So abangan nyo na lang yung mga pagbebenta namin bukas sa mga huli nating isda. Ito na mga kaspero yung mga nadali natin kagabi oh. Yung barakuda araw yan. Tsaka yung itong Ano yung nadali kadlaw? araw. Dalawa. Ayan mga kaspero, ito yung pinakamalaki kong Diamond Trevally. Sold out na ito mga kaspero, yung dalawa. Yung Maurice Perch natin at saka Long Nose Emperor. Bali 6 kilos. Okay, yan. Okay, yan. Yan, tapos yung kay Nong Richard. Ayan. Sold out na rin. Ha? Ay, pista ba ka din wait? Yun. Wala ka. So, yung matitira natin is isang Diamond Trevally na lang. Yung Barracuda, dadalhin natin sa Kapitya. Aratan. Yan, sina-slice na natin yung mga binili mga kaspero. Ito okay na. Then, yan, nililinisan na rin. At then, ayan. Tapos yung mga bumibili. Kahit konti. Anong isda to ka? Roll. Ito. Yan, slice na. Buo anay, Kol. Ha? Buo anay. Mga kaspero, ubos na yung isda natin. So, meron pa tayong natirang ulo. Kaya, sigang na dis. At syempre, yung taba ng Maurice Perch. Ayan, no? Grabe. Sobrang taba. Yan, sasabawan natin yan. Yan, syempre, may natira pa tayong pang-ihaw. Yun, no? Ayan yung kay Master X. Yung buntot. Itong nakaslice na ito mga kaspero, ibibigay natin to. Ayan. Yung Barracuda natin. Ito yung ibibigay natin. Tapos ito, iihawin at sabawan yung ulo ng Diamond Trevally natin. Ready na ang ating ihaw. Ready na rin yung apoy. Yan o. High-tech yung kuha natin. Ihawan. Laron? Luto na yung ulo ng Diamond Trevally mga kaspero. May gulay pa na talbos ng kamote. Talbos ng kamote. Talbos ng kangkong. Di wow. Kamuting kangkong. Pinaliktad na. Malapit na maluto mga kaspero. Luto na yan mga kaspero. Pangit naman pag sobrang tuyo. Maganda siya pag malasado lang para mas malinamnam yung mga laman.
Kainan na mga kaspero. Libre na yung prutas namin. Meron na kaming ano ito? Pinya. Merong pinya, may pineapple. orange. Ayan, merong grapes, ubas. Oh, di ba? At syempre, hindi mawawala yung inihaw. Yan. And then, sinabawang ulo ng Diamond Tree Valley. Kanin. So, kakain na tayo. Yan. Kami lang muna. Busy yung mga master natin. Wala. Mga misis na lang. Let's go. Let's eat.